Was it the voice? Was it the fire burning in me? Pupunta kami ngayon sa PE. Sumama ako kay Banana. May importanteng pupuntahan. Tapos may gustong bibili din sa traveling bag. Isabay ko na lang din og hatid, no? Walang street light kay load shedding yata dito. Nakakatakot. Nandyan si Banana sa Gilmar Handles and Furniture Fittings. Pagkatapos ni Banana dyan, i-delivered namin itong bag. Yan. Malapit lang naman dito. 2 bag ang kukunin niya. Noong una is mga plastic, ngayon mga bags na naman tayo, no? Pero may mga plastic pa kami doon. So focus muna din tayo sa mga bags. And then next is mga damit na naman. Pumunta si Banana dito dahil sa trabaho ba. Gisuguan sa ijahang amo. So sumama na lang ako sa kanya dahil may delivered nga ako na bag, no? While wala pa akong trabaho, nag-online lang muna ako, no? Samtang si Banana busy din sa trabaho ba. Kay boring, oy, walang piso-piso, adlaw-adlaw. Katatapos pa lang ni Banana. Akala ko kaunti lang, di box pala to. Na-delivered na namin. Yun yung bahay nila. Hindi ako nakakuha ng video eh, kay alam nyo na. No need. Stop kami dito sa Walmart Mall. Kay padala ng pera sa Pinas. Tapos kakain din kami dito sa lunch. Si Banana saba ka dyan. Sige. Ay. Ko alam. Dahil sa trabaho na naman niya. Dito kami sa Panarotis. Kakain. Nasa John Doris kami. Nag-change ang mind ni Banana na mag-isda na lang daw siya. Ayaw niya mag-pizza at mag-Alfredo. So nandito kami ngayon. Yan, no, John Doris cocktail. So nandito kami sa loob na. Mag-order na kami ngayon. Ito na yung pinadala namin sa Pinas. Busy na naman tong isa. Tapos ako, pa-cute na naman si usual. Nagkoko, dyan si Banana, nag-tea. May pa-free sila na popcorn while waiting kami sa aming order. Yan yung pagkain ko. Tapos kay Banana yan. Mga pagajay paghumana mo ghabhab, no? Handa ning hapit mi diri ang dapita. Noon hanggang ngayon, hilig talaga kami ni Banana Olala og mga second hand. Makatipid man good og sa second hand mo palit. Para lang namo ha, makatipid. Pero ambot ninyo, og hilig mo og mga brand new, depende sa inyo. Basta lang talantaw mi diri ang dapita kung unsay mga baratuhon, paliton. Andyan na naman si Banana sa Buko Hardware Buildware. Bibili siya ng paint. Nasa bahay na kami. Kaninang lunch, nagluto ko ng pansit. Hindi nakain kay pumunta kami sa PE. So, kakain muna ako ng aking niluto kanina. Kanina. Na tayo. Kaunti lang aking kakainin. Kay diet kita hay charot. Yummy. The next morning. Mga pita, lami iinom og kape buntag sa jowa. Dito tayo sa labas mag-inom-inom. Painit ba? Kaya medyo malamig. Ito pala ang nabili namin na second hand. Alam niyo ba kung magkano to? Tag 40 rand lang. O, diba? Gihangjo pagajud, no? 30 rand to, diba? So, nakasave mi og 10 rand. Naara. O, diba? So, nakatipid mi. Ito, nabili namin ng 199 rand. Bumili din si Banana ng papel diliha. Man siguro itawag ani. Kay ahong himbisa ni. Himbisa nun.
Ang kiskisan kay isprihan daw ni Banana mamaya kung maaga siyang makauwi. Sinabihan ko si Banana na ako na lang mag-spray kay easy-peasy lang naman. Pero ayaw niya talaga, gawain daw na niyan. So okay dok. Panahon pag Jonis kupong-kupong kay ilhan kadyos na ang aranang kakaraan. Sabi ni Banana ito daw uso noon. Lalagyan ng TV ba nga black and white katong dakuglubot gani. Dakuglubot noon. Unja with matching antenna. Nakahinumdum ko napod may ingani pero nito tunto sila kay with takub-takub ba. Unja na mi divider amo nang gihimog butangan ng sinina. Di ko nalinisan tong cute na pang-bray namin ba. So linisan ko muna no og sa dihang dumating si Banana ulala. Tapos nindritso talaga siya sa aking ginagawa oy. Kung gihimas-himas ba daw ni naho og maadyo. Himas-himas noon. Umuwi siya dahil may nakalimutan siya na tools. Nasira na naman daw ang kanyang sasakyan na again. Pag di daw maadyo hangtod karong hapon manghuwam na lamang daw kuno sila sa sakjanan sa kumpanya. Pero sana maadyo na ang sakjanan unjang hapon kay daghang suya-suya lagi og manghuwam og sakjanan sa kumpanya. Alam nyo na. Maraming mga ingitero. Anyway, mga kahigala, manawagan ang tako kung sino ang malumog kasing-kasing dyan. Kinsay mo sponsor o bray stand na mo. Joke lang, oy. So, nagpaalam na si Banana sa akin. Babalik na daw siya. Char. Pinakiss day pod. Sana all. Ay, nako, wala na naman akong magawa. Oy, medyo gilaay, gajud ko. Tungod sa akong kalaay, dito na naman tayo sa sitting area. I-move ko na naman, no? I-change ko ba? Para maiba na naman. Ganito talaga ako. Same kami sa aking Mother Earth. And then, palagi din akong maglilinis kahit walang linisan. Kasi kami lang namang dalawa, oy. Hindi masyadong madumi ang bahay. Ay, maganda sana kung nandito ang aking anak, di siguro ako maboard. So, ito no, nagtingking-tingking ako kung maganda ba siya or ano. Diyos ko, Mio Marimar. Medyo loading man ako, oy. Ako magluluto ng lunch. Kaya, di ba, yung sinabi ko sa inyo kagabi na nagluto ako ng noodles para sana lunch namin kahapon. Kaso, pumunta kami sa PA at doon na lang kami sa labas kumain. Nagkain kami nito, dinner, pero kaunti lang. Marami-rami pa, sununid na akong magluto. Alam niyo ba kung ano ang takip sa akong kawali? Kaha? Takip sa bakit. Kasi wala kaming takip na ganito kalaki. Oh, alam niyo ba? Maliit siya, maliit. So, ito na lang ginamit ko. Kung sinong gusto mag-sponsor o takob sa kawali, please sponsor me. Baka yung ano lang ba, hindi na nyo ginagamit, akin na. Piniprepared ko lang, i-deliver namin to ngayong Sunday. Ilagyan ko din ng mga address, pangalan, at magkano lahat. Tapos may mga backpack din. Pang adult at pang bata. At may placemat pa, 3 ka-packet. Nag-take aways lang kami ng McDonald's ni Banana Ulala para sa muhang dinner. Nasa car lang kami, kain-kain ni Banana, labas sa Checkers. Mag 12 o'clock na sa midnight. Dali-dali kami pumunta ni Banana dito sa shop dahil tumawag ang taga-atlas sa amin na panay alarm daw ang shop. It means may tao sa loob ng shop. Mag-opening na kasi ngayong November 25. Black area kasi to kaya delikado. The next day. Sumama ako today ni Banana sa warehouse. Medyo hapit na mapuno ang warehouse no sa mga stock. Pumunta lang pala ako dito para maglinis sa mga computer. Half day lang ako dito. Delivery time na, nasa PA kami sa Kanako Mall. Nagutom kami ni Banana sa kaka-deliver, kaya dumaan kami dito sa Sherwood para mag-lunch. Timing din at nandito sila ni Ginaline at kanyang Banana. Pagkatapos namin kumain ng lunch, in-invite kami para magkapi-kapi sa kanilahang bahay. Wow, sana all, marunong na mag-drive. Inggit ako, char. So ito na ang aming kapi-kapi. Partner is Lemon Cake. Salamat higala. Alam niyo ba, nainis ako kay Banana. Di ba? Yan. How naghihamisan, no? Kay para ready na kung mag-color na siya, no? Mag-paint na siya ba? Samok siya nakajungit-jungit na ko, eh. Kaso lang, busy ang show ni Banana. Nawa naman ako, oy. Kasi nga busy siya sa trabaho. Tapos, pag hindi siya busy, sobrang hangin naman sa labas. So, yun na nga. Yan, nag-standing lang siya hanggang ngayon. Hindi siya napintahan. Naboard ako sa aking
buhay dito sa aking life sa loob ng bahay. Ang aking ginawa is nag-ano ako ng newspaper. Oh. Nakita niyo newspaper sa taas pa newspaper. Ang gihapin na no ang flower pot. Yan newspaper din. Di ba? Bongga-bongga. Naboard na naman ang inyong higala dito sa loob ng bahay ni Kuya. Nagdalat na naman ako dito sa isang kwarto. Kay nagpuspust ako ba? Para naman mahalina na punta, no? Kasi wala na ako magawa dito sa bahay. So, yun lang ang lagi nyo tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay. But always happy and most of all, be kind. Bye!